hindi pagyamanin at pangalagaan. Sinabi niya sa mga tao, sinabi niya sa tao, makakain mo alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng purong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Huwag mo kakainin ang bungang iyon, sapagkat sa araw na kainin mo iyon ay mamamatay ka. Sa harapan ng Diyos, Ako si John. ako si John, Ay tumatanggap sa iyo, Paula. ay tumatanggap sa iyo, Paula, Upang aking maging asawa. upang aking maging asawa, Upang mapasa akin. upang mapasa akin At ang tinig at ang kinig mula sa araw na ito. mula sa araw na ito, Sa ginhawa, sa ginhawa, sa hirap, sa hirap, sa kasaganaan, sa kasaganahan, sa kasalatan, sa kasalatan, sa sakit, sa sakit, o kalusugan man, o kalusugan man, upang ibigin, upang ubigin, at upang mahalin, at upang mahalin, hanggang papaghiwalay na tayo hanggang papag-iwalayin tayo ng kamatayan. ng kamatayan. Ito ang naintin kong pangako. Ito ang taimtim kong pangako. Diyos. Sa harapan ng Diyos, Ako si Paula. ako si Paula, Ay tumatanggap sa iyo, ay tumatanggap sa iyo upang aking maging asawa. upang aking maging asawa, Upang mapasa akin. upang mapasa At akin ang tinig ka at ang kinig mula sa ka araw na ito. mula sa araw na ito, Sa ginhawa, sa ginhawa, sa hirap, sa kasaganaan, sa kasaganaan, sa kasalatan, sa kasalatan, sa sakit o kalusugan man, sa sakit o sa kalusugan man, ibigin upang ibigin at upang mahalin, at upang mahalin hanggang mapaghiwalayin tayo ng Diyos. hanggang makapaghiwalay tayo ng Diyos. Ito ang naintin kong pangako. Ito ang taimtim kong pangako. Sa ngalan ng Diyos ay aming taimtim na mangako sa isa't isa na simula sa sandaling ito, kami ay magkasama, magkatuwang at magkakapanay na aharapin ang bukas. Bukas. Hindi lamang para sa atin, kung hindi para naman para sa Sa isa't isa't isa, upang maging bigyan ka ng inspirasyon at tumugon sa pangangailangan upang mabigyang kahulugan ang pagiging isang sambahayan at mag-asawa. Patnubayan at pangunahan tayo ng Diyos sa ngalan ni Yesus Kristo ang ating Panginoon. Amen. Singsing na ito Ibinibigay ko ang singsing na ito bilang palatandaan ng aking pangako. bilang palatandaan ng aking pangako. Sa lakip ng puso ko pagkatao Sa lagip ng puso ko at pagkatao, at ng lahat ng aking itinatangkil, at ang lahat ng aking tinatangkilik, ikinararangal kita ikinararangal kita sa ngalan ng Ama sa ngalan ng Ama, at ng Anak ng Anak, at ang Banal na Espiritu. at ang Banal na Espiritu. Amen. Amen. Well, John, ibinibigay ko ang singsing na ito binibigay ko ang singsing na ito bilang palatandaan ng aking pangako. bilang palatandaan ng aking pangako. Lakip ng buong kong pagkatao Kalakip ng aking buong pagkatao at ang lahat ng aking tinatangkil, at ng lahat ng aking tinatangkilik. ikinararangal kita Ikinakarangal kita sa ngalan ng Ama sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Anak at ang Banal na Espiritu. at ng Banal na Espiritu. At si Joe, pwede na kayo humarap sa mga tao.
magtulungan kayo, ano mang pagsubok ang dumating sa buhay natin, pag magtutulungan kayo, malalampasan natin. Kaya, God bless sa inyo dalawa. Aming na anak, congrats. At saka, ang may papayo ko lang sa inyo ay matapapay sa isa't isa, at pagmahal, at syempre, lagi kayong dapat kumakain ng mga kahit anong pagsubok pa yan, dapat nandun pa rin yung pagmamahal para sa isa't isa. Congratulations, Jong and Paula. Sana, unang-una iligay sa center ng relationship niyo si God para lahat ng mga trials malampasan ninyo. And habang tumagal, syempre, parang nagkaroon yung mga pagsubok, yung mga ano lahat, malalampasan niyo through communication, tapos trust, and respect. Ayun, good luck sa inyo. Best wishes. Mga inara, sana set ko sa iyo. Sigat para sa mga lahat ng mga problema. Congratulations sa mga best wishes, Paula and Joe. Ang buhat niya sa mga edisyon ng bagay niya. Napagin ka lang kumari namin kanina, ang pinaka-importante dyan. Self-centered yung pagsasama nyo. Kung pwede, kung may pababayaan na naging mas ang pagdaman, kung mayroon pa yung hindi pagkamanawaan, ayusin nyo agad. Huwag yung pababayaan na tatagal lang. Kung meron mo kayong galing sa isa o nanatid, dapat ayusin nyo agad. At saka kung libre yung oras nyo, alam ko, tatrabaho kayo, dapat kung nasa yung isa, yung isa. At saka yung tiwala sa isa, dapat laging managaya sa isa. Congratulations and best wishes to you. Mas kailangan ko, isa lang masasabi ko, kung problema kailangan ayusin. Ada pun negawan. Pare ko po kumain. Kasalamat ko po. Binata siya po yung tawa sa rin. Pati ko mo sa pinag baruan mo gawin. Inya nga tuwa yung baruan yung Paula ng manuat yung baruan. Niya po yung mga ika-brod siya. Kaya ako ulo niya. Ingatan ko. Eke po yung mga kampan. Sana rin po pakaalaman. Huwag kang malimunin mo. Ba't nila ang yuking dakitan? Kasi ingobra pa rin manatag, manyong inyang mga karalan, ang ganang yan yung mga karalan, manatag, manyong sanay po rin mong darating. Makisabi ko nga kung padakitan nito. Nakalasalamat, may giliw ka rin naman. Inyong pinta lang ako yan panakot ko. Kaya ko ba nung nanang natulog ko, hindi kapat na kaya ko ba nung wakong matula ko. Pero 60-40 ako, matula. Hindi ko sa kaya matula. Kaya tanang mo, kasandun ng dinapit bilang tao. Maraming salamat po. Sana ang naman tayo ng nangyari. Salamat po kaya kayo. Kaya mga kapatid po. Kami sabi ko, Maya, sana liburan din anak ko. Kung ano ba yung pagkasunduan, pisabihan mo po ang matutod kayo. Parang tayo na matutod. Sana nga po, higit na yan kayo, may kalakot kayo.
Kung kaya mo hilingan ko kaya kayo na sana binalugod kayo hanggang mabiya kayo. At paano naman dito kayo humilang ko na tatlo at di pa dagdagan nyo rin mga kayo. Hanggang 5 muna. Nakasakit yung dito kaya na. Layan mo. Kay ano lang mo. May sawa ni Jangka, si Jong. E jiwa na yung mitago na, ay, si Puot, malupot pala po. Ang nalangwan na lang ang anak mo. Pero siguro talagang mga kanya kayo, dagdag 5 po. Para masaya, yan na. At saka, sana mo, ako kanya kayo, habang yung pasensya mo, kanyo. Sensitive yung masyado. Pero, manitid yung tao yan, nakalakuan. Maglaka, nakaanak. Maswerte ka lang. Magka na kayang tao yan. Alay, isyong lang, sigarilyo lang, alang lang, pangalit na rin ang kalukuran at wala ka po. Alay, matangapot ang namarkado, alay. Pamilya yan isipan ng kanyan. Alam ko nga ito. Ay, naguluntingin. Sana, ayos mo na pala. Ano? Ang salamat kayo ng mura. Chugeni, kaya ng kakata. Ang nagwani. Okay. Salamat. Salamat. Jones, Paula. Sana, may kalubod ko talaga pagitan daw. Lugub. Balok naman na siguro may kasalamin pa na kalubod ko talaga. Wait lang, sabihan naman mo. Dagdagan nyo kayo anak yun. Masakit talaga dito ka na. May adadanasan na malungkot. Sana, tapin, hindi na close part. Salamat po. Thank you. Good evening po, kaya katamo namin. Dakat po salamat karayong mitapungin ni Dengay ni kaya beda kayo po kaya special aldo po ni Benny nga Dongjo. Ayan, dakat po salamat karayong pengari ni Mama, Dada, Mamaan, Tatay. Thank you so much po kaya support tayo po kaya kami. Yun po kami kaya new chapter po ni Benny po. Kami po tatakot na harapan, hindi po ba yung chapter ini kasi iba't kami po kayang matibig at masatid po pamilya. Dakal po salamat. Parang yung ganun naman po ngayon Benny. Magpasalamat ko pong moral kaya kayo, lalo na po ang lolo ko, Sariya po, Pintalanda po, Andyang Malawag po. Lalo na po, parang pengarimi, ang tatang ko, ang ako, ang bobo, ang karidada, mama dyan. Pero pong kapatid ko, maraming po salamat. Andyang malalim kami po, habis ko. Maraming po salamat ka rin ngayon may pumapang ninang-ninang, Bentley. Kaya kayo na po, magpasalamat ko po. Takal pa po buhay sa tiyan ko. Ito po. Kaya nga ako mo talaga magpasalamat kasi tinggal mo ako. Maraming salamat.